for this video mga ka-works, meron tayo ditong smash. Magpapatune up lang siya. So, tuturuan ko na rin kayo paano mag-tune up ng ating smash 150. So, ayan siya. Yan mga ka-works, at umpisa na natin paano gawin ng ating smash o pag-tune up. So, yun lang may bibigay sa inyo idea. Sana magustuhan nyo. Okay? Alright. So mga ka-works, bago natin siya umpisahan, so siguraduhin natin na naka-timing muna yung ating magneto. So dito sa butas na to, hanapin nyo yung kulay letter T, tapos may gatla kasi dito yan. Ito may palatandaan dito na kulay yan, may palatandaan dyan mga ka-works. So yung mga ka-works, kung makikita nyo doon, pag binuksan nyo yung smash, mayroon dito 17 na size sa kanyang bukasan dito. So yan, tsaka siya i-timing na dapat siguro inyo na nakadalawang ikot siya ng sa magneto. Dalawang ikot nyo, forward mo ng dalawang ikot pag ganun, pabalik. Yan. So pag nakita mo, makikita mo dito may timing. So may butas, may letter T, tas guhit. So yun, kailangan nakapantay siya dun sa guhit, tas timing. So yun mga ka-works, kailangan ito, meron din dito, ito. Yan. Meron siyang midpoint dito, tsaka to. Dapat magkatagpo yung dalawa, magkapantay. Tsaka mo ngayon gagalawin yung ating valve dito kung gumagalaw. Yan, tulad nito, umaangat. Yan. So may angat siya, tsaka sa baba ganun din. Yan, pag inangat mo, gagalaw din yan mga ka-works. So yan mga ka-works, tuturuan ko kayo paano mag-tune up. Tsaka alamin natin kung ano yung valve clearance niya, no? So yung valve clearance niya mga ka-works ay sa intake 0.1 o 5 mm. Tapos sa exhaust naman niya 0.6 o 10 mm. Ayun. So yun ang standard niya. Sa intake 0.5, 0.1 to 0.5 mm. Tapos sa exhaust naman 0.6 to 10 mm, 0.10 mm. Okay? Alright. So chuchunapin na natin ang ating smash. Ayan, at congrats dito sa Los Angeles Lakers fans. Okay, alright. Lilipat tayo. So yun mga ka-works, tapos ko na siyang i-tune up. So kung nalabuhan kayo, comment lang sa akin. Tapos sabihin nyo kung ano pa kailangan i-improve para mas mapaganda ko sa inyo yung pagbibideo ko. Okay, alright mga ka-works. So balik lang tayo sa pag-tune up natin. So sa pag-tune up natin, kung sa ibabaw, halimbawa ito yung clearance, ito yung pumipihit sa valve. So parang salat siya, yung maganda yung pagkasalat, yung may pagkaunting higpit, pero gumagalaw pag sinalat mo ng ganyan. So nalaban, ibig sabihin yun ang magandang cost ng valve clearance. Tapos ganoon din sa 6 mm, 5 mm sa taas, 6 mm naman sa baba, 0.5 tsaka 0.6 sa baba ng smash 115. So ito ganun din, parang kunyari ito yung valve clearance mo, so gaganoon dapat i-flash mo siya ng ganun, yan. So yun, lumalaban ng konti, may pihit, ibig sabihin na valve clearance mo na siya na maganda. Ito naman, nasa swabe mo ng maganda pag gumagama. So yun mga works, okay? Alright, so yun, babalik ko na to at pagkagalalaan natin. So yun mga works, okay na, hindi na maingay yung kanyang valve. So wala nang masyadong lagatek. So yung narinig yun, tambutso. Yan, yung tambutso niya singaw mga works. Okay, alright na ang kanyang smash. Walang lagitek. Hindi nakadilag kanina, sobrang ingay. Yun, at yun lang mga share ko sa inyo at nabibigay na konting tulong sa mga newbie. Salamat. Okay, alright.